for today's video na naman mga ka-City Boy, welcome ulit sa ating munting YouTube channel. At tayo ay magpapapalit ng gulong at magpakabit ng ating driving lights mga ka-City Boy. At dito pala tayo sa Basti Motor Shop. Ayan, kalbo na yung ating likuran. Ayan, wala na talaga yung kanyang spike. Ayan, ganon din dito sa ating harapan, oh. Wala na. Kalbong-kalbo na yan mga ka-City Boy. What? Ayan. So, shout out sa ating magiting at mahusay na mekaniko. Wow, gandang kanyang sniper. Shout out sa Shirley. Ayan, yung gwapong-gwapo niyang sniper. Patumbas ang 2 click daw yan ang kanyang pagka gawa niyan, pagka upgrade. Yan, ganda. Sniper 150 mga ka-City Boy. O, diba? So, ayan nga mga ka-City Boy, nagawa wirings ni Boss Rowley. Ayan, o. Na-wiring niya yung ating driving lights. Alright. Nice! At yan nga mga ka-City Boy, yung ating ipapalit yan sa ating gulong. Mga brand new yan mga ka-City Boy. Shout out sa Ferrari. Ayan. So bari ang ating gulong dyan ay 130. Ayan ang kanyang laki. Kita mo. So lahat yung napapagawa dyan ng mga motor, punta lang kayo sa Basti Motor Shop. Ayan, kompleto sila dito. Lahat. So panoorin nyo hanggang dulo. Andun yung kanyang lahat na pwedeng magawa. So ayan yung ating driving lights mga ka-City Boy. Oh, diba? Kalas-kalas na si sniper. Pero mamaya guwapong-guwapo na yan. Hahahay. So yung ating regulator nga mga ka-City Boy, medyo maluwag kaya tinalian na ng Boss Rolly. At ayan na naman yung guwapong sniper. Oh, diba? Wow. Carbon Lodi. Oh, hahay. Napakaganda ng kanyang pagka-setup. Oh, diba? Oh, Carbon Lodi mga ka-City Boy. Wow. Oh, hahay. At ayan na mga ka-City Boy, kinalas na Boss Rolly yung ating unahan na gulong at papalitan na yan. Sobrang nipis na yan mga ka-City Boy, kaya kailangan talaga palitan. So papasalamat ako sa aking boss sa pag-sponsor sa pagpalit ng aking mga gulong. Alright, maraming salamat bossing. At ayan nga mga ka-City Boy, ito naman yung ating panglikod. Ayan. Medyo malaki-laki yan mga ka-City Boy, 130 yan. Alright. So ayan guys, isasalpak na ni Boss Rolly yung ating unahan. Ayan. Nice! Bagong bago yan, men. Nice. So ayan guys, kinakalas naman niya yung ating likuran para mapalitan na yan. So manipis na rin talaga yan mga ka-City Boy, kalbo na yan. Kasi nakita nyo naman, oh, wala na siyang spike, medyo mababaw na talaga. So dyan mo mapapansin kung kalbo na yung gulong mo talaga pagka
mababaw na yung kanyang spike. So ayan nga guys, isasalpak ni Boss Rolly yung ating likuran. So medyo nagrarush siya, kaya pinagawa niya sa kanyang kasamahan. Ayan. So guwapong-guwapo na. Medyo malaki-laki na yung ating gulong na yan. At quality talaga mga ka-City Boy. Yun o. So mga ka-City Boy, ito na yung ating gulong. Ayan, bagong-bago na yan. Pirelli man. Ayan. Hintay dyan. Yan ang high nya, ang low. Ayan. Okay. Tapos may passing light yan. Okay na guys. So ayan, thank you so much sa aking boss, sa sponsor ko, na aking boss, yung pagsagot niya yung aking gulong na gwapo. Maraming salamat bossing. Ayan. Wow! Okay na. Ayan. Gwapo na yun. So ayan guys, i-testing natin itong ating naiwag ng ilaw. Anong ayan. Go! Yung kanyang low. Ayan. Yung kanyang high. Ayan. So ayan. Napakalinaw kasi medyo magalaw mga kasitibol. Ito naman ang ininom yung mga kasitibol. Ganda, ano ilaw. Diba? Iwas naman tayo sa lubak mga kasitibol. Ang high nya yun, ang sakto lang yung ating pag-setup. Nagsabi na pala sa ating nag-eating na mekaniko, si Boss Rolly Boy ng Basti Shop, Basti Motor Shop. Shout out sa inyo upat. Ayan. So okay ang ating setup. So yung ating gulong naman, medyo naninibago ako kasi bagong-bago siya, tapos medyo pang-pangting kasi itong gulong natin, kaya ang hirap itibol minsan. Alright, yun o. So biyahe na naman tayo ng Tagaytay mga ka-City Boy. Yan yung kasama natin at nakaintay na doon sa Don Antonio. At shout out din sa aking boss. Salamat po sa pag-sponsor sa aking mga gulong. Ayan. At saka pag-install dito sa ating mga driving light. So ito ang sinalakapan ng ating driving light mga ka-City Boy. Wow! Wapo! Diba? Driving light. Yan. Ilaw lang natin. Yan ang kanyang look. So napakaliwanag guys.
Ayun sila oh guys. Alright. Thank you for watching. City Boy. Bye bye.